YouTube thumbnails sa Kinemaster. Punta tayo sa Kinemaster app. Then i-click natin itong plus sign. Then piliin natin itong 16:9. Ito kasi ang YouTube. And then pupunta tayo sa media para lagyan natin ng background ng ating video. Then pipili tayo ng background. Ang pipiliin ay dito. Pipili ka dito. Pipiliin ko ay white. I-check natin. Then i-click natin dito sa baba. Sa baba. Then ipapalitan ko ng kulay. Ang kulay ko na gusto ay green. Then i-check natin. Okay. Then check din. Para bumalik tayo doon. Then lagyan natin ng layer. Dito tayo sa media para malagyan natin ng picture. Gusto kong lagyan ito ng picture ng Kinemaster. Ito, katulad nito. Ito ang gusto kong ilagay dito. Okay. Check natin para bilasan doon. Isa pa, gusto ko ba dito pa rin. Dito pa rin sa pixel lab. Pili pa rin tayo ng isa. Ito rin ito. Gusto ko rin ito. Ilalagay natin dito. Papaliitin natin. Paliitin. Lagay natin dito. Lagi pa. Paliitin natin. Okay. Yan. Check natin para bumalik tayo doon. Ngayon, nandito na. Ang gagawin naman natin. Okay. Okay, yan na. Check. Ngayon, lalagyan na natin ito ng text. Punta pa rin tayo sa layer at lalagyan natin ng text. Okay. Ang text natin ay paano gumawa ng paano gumawa okay, kulay ito, check paano gumawa
Lagyan natin ang kulay blue. I-check natin para paano gumawa ng i-check another layer text YT thumbnail. Okay. Paano gumawa ng YT thumbnail? Word, Korean, drawing, Android, tapos italic. Okay, check natin YT. Ano gumawa ng sa cellphone. Color. Ito. Check. Paano gumawa ng thumbnail? Layer pa rin. Sa cellphone. Gamit ang underlayer. Gamit ang tama na ito yan. Paano gumawa? Check. Layer, another layer. Kinemaster app.
Paano gumawa ng gamit ang Kinemaster app. Okay. Check. Tapos na tayo gumawa ng thumbnail. Ngayon, isisave na natin itong thumbnail na ating ginawa. Isisave na natin to. Para ma-save, pupuntahan natin ang background, ang pinakauna natin ginawa. Ito. Then i-click natin to, ito, dito sa gilid, itong rectangle, ito. Then itong capture and save frame at click. Yun ang ating i-click. Okay. Ngayon, nasave na yun dun sa ating kuan. Then okay na, save na.